guys, ito sa buong sa fake chef recipe para tilawan ng ilang bago nga pizza. Bago sa menu nila ang overload pizza. Kaya siya nga 8 slices. So, usigaan ta lang kung namit din man. First bite. Guys, crunchy pa. Try ko naman may hot sauce. Blend ang iyato sa pizza. Good niya. Namit ko siya guys kay manam naman ang cheese kay mayroon siya kung tatlo ka cheese niya naging puta. So